Nagtayo ng isang oras lang. Ikaw ba de? Ha? Nag-like ka? Ha? Nag-like ka na? Wala ba? Live ka? Oo, kabantay. Mika shout out sa inyong tanan. Isang oras lang, ayos na. Napakahirap. 1.5 na ako eh. 2.5 pa. Ito yung customer. Sell tayo. Share. Hi Jane, kamusta Jane? Butit naka-recover na yung nanay mo. Maraming salamat sa pagpasok Jane ha. Wala ka bang trabaho diyan? May ka na Jen? YouTube channel ka na? Tuyok. Toyo ka? May nasignal. Ay po ma'am, Tintin and Comes Vlog Vice Bisa. Mega shout out po sa iyan ma'am. Tintin and Comes Vlogs. Long hair. Long hair po. Wala nang buhok, kundi long hair na lang. Kamusta po dyan sa Cebu? Tintin and Comes Vlog. Saan yung jacket ha? Maraming salamat Ma'am Tintin and Comes Vlog sa pag-share ha. Ano lang, mga isang oras lang ko. Ako yung mag-end din. 5 minutes pa lang. Maraming salamat mama sa pag-share. Tintin and Comes Vlogs. Ay, hirap na yung ma'am. Dati, Christian Malino official lang ngayon. Parang hirap na bigkasin Maraming salamat po. Ma'am Tintin and Comes Vlog.
Marami na yung WH mo, ma'am. Marami na siguro yung WH mo, no? Sa akin, kaya binawasan man ako ng banana kahapon. 20. Sayang ah. Miga, shout out dyan sa iyo, ma'am. Yam Ironico, maraming salamat sa pagpasok ka. Ma'am Yam Ironico. Wala kang trabaho, ma'am. May kapuli na ako kung mag-LS host. May kapuli. Anong kapuli? Yung kasama. Mag-LS. Ang taas ng binawas host. Oo nga eh. Meron na sa work ako. Ma'am Yam, yung saging ko binawasan din ng 20 kahapon. Pangisda na pangisda kasi. Matakaw sa pangisda. Kaya yan tuloy. Binawasan ng 20. Sayang yung saging. Lagas na yung buhok, pati saging nalagas pa. Kaluoy man. Ako din bawas kahapon. Ngayon, iwan, malalaman na maya. Hello, Miss Yam from Tintin and Comes Log. Chinichoy, may pisa. Hi, Sir Host. Dan Toms. Maraming salamat sa pagbisita. Ma'am Chinichoy, may pisa. Maraming salamat ha. Nabigyan kita ng jacket. Teka lang. Ay, Miss Tintin, sabi ni Ma'am Yam Ironico. Sabi naman ni Ma'am Tintin, tawa si Ma'am Tintin. Harang host ang haba. Harang sana all ay harang. Patawa ka, mama. Patawa. Maraming salamat sa pagpasok sa inyo. Robiros Cañete present. Miga shoutout sa iyo, Ma'am Robiros Cañete. At maraming salamat sa pagpasok sa sa LS ko. Biro ang LS lang na naman to. Hindi naman totoong LS to, biro-biroan lang to. Wala kaming work ngayon, ma'am. Bibigyan kita Ma'am Ros ng jacket para hindi ka ginawin. Ayan, may jacket ka rin po, Ma'am Robiros. Wala kaming work, ma'am. Mag 9 months na wala kaming work eh. Tambay lang po kami dito. Basta na WH ko, ma'am, nasa pa lang 1.4. Dami pang kulang. Tambay ako dito, wala man magalaan. Mayroon kasi magala-gala pa ngayon eh. May matamaan pa tayo ng last na sakit eh. Wala ka pala work, sana araw-araw ka nag-LS. Mamuni na. Ma'am, nakakatamad naman ma'am mag-LS, ma'am, araw-araw. Isang oras nga lang, tinatamad na ako eh. Yung araw-araw pa kaya mag-LS. Maraming salamat sa patamsak nyo dyan at saka patambay. Sayang ang time. Sayang, ma'am. Kung ginusto ko, ma'am, dapat maunin na ako ngayon kasi pa ako simula, April pa ako nagsimula eh. Ngayon lang ako medyo naging active eh. Dati, lang, bihira lang ako mag-YT dati, ngayon lang. Lagi siya mag-ilis ka araw-araw. Ma'am, tinatamad niya ako mag-ilis, ma'am eh. Isang oras nga lang, na ako eh. Tamad na ako isang oras lang eh. Sa isang linggo siguro mag-ilis ako mga 3 or 4 na beses lang sa isang linggo. Isang oras nga lang, palagay ko na 5 oras na ako nag-LS eh.
Araw-arawin para, sabi ni Ma'am Ruby Rose Cañete. Ma'am Ruby Rose, wala nang pasok, ma'am. Di, ano na? Oh, pahinga na ba? Kahit 2 hours everyday, okay na yun. Isang oras na lang hiningi ko, ayos na ako eh. Pinipli ko na lang yung sarili ko para ano ba? Para doon na lang ako bumabawi. Kung ako siguro walang work, baka araw-araw ako nag-LS eh. Sayang kasi. Oo nga eh. Wala eh. Hindi kasi ako madali ako mainip pag nag-LS eh. Kantahan para di maboring. Kantahan para di ka maboring. Hindi ako marunong kumanta, yan ang problema eh. Tapos hindi rin ako, mahina din ako sa English. Mamaya may pumasok na English. Kaya, hindi, natatakot ako mag-LS. Baka sabihin tayo, what's your language? Mahirap yun. Kantahan para di ka maboring. Tawa si Ma'am Yama. Yun ang kinakatakutan ko talaga pag may pumasok na English. Sabi ni Tintin comes vlog. Hello Miss Yam. Sabi ni Ma'am Tintin and comes vlog. Sabi naman ni Raviro sa oh really? Saan ka nag-work yan, sir? Ma'am Chinichoy may visa. Dito ako sa Saudi. Standby pa kami ngayon eh. Kasi medyo ano pa yung virus dito eh. Saan ka nag-work? StreamYard ba gamit mo? Hindi ma'am. Direct po ako kay YT para wala nang kahati ba? Markups, tamsak dan body. Maraming salamat. Markups sa patamsak mo diya. Bigyan kita ng kulay blue para hindi ka ginawin. Maraming salamat sa pagpunta mo Markups. Yam Erico, gamit StreamYard host para daghang musaka. Next time ma'am, StreamYard na para Ito daw mo na sir ang pag-LS. Sabi ni Ma'am Tintin Kamsam lang. Ano nga ma'am, nainip na ako 14 minutes na pero gusto ko na mag-end. Sa Kuwait, Chinitsoy may piyesa. Saan ka ma'am? Sa Kuwait ka din ma'am? Chinitsoy may piyesa. Nobody. Nagsama ko dito eh. Tambay lang kami dito eh. Markups, di ka naman. Padala sa bahay ko. Sabi ni Ma'am Robros Cañete. Diyan ka lang samahan ka namin. Iyan daw sa body. Subscribe mo si Ma'am Robros Cañete. Yan sa ma'am, kasama ko ma'am. Si long hair. Long hair kabektaran, no hair kabektaran. No hair, kabektaran ng long hair. Sabi ni Tintin ang vlog. Hello Roberts Cañete, sabi ni Ma'am
Tintin and Cams Vlogs. Hindi mahina yung signal ko. Saan ang bayan ni Roberos? Kaya tato. Oo, may binaba na. Yung binaba niya na. Tato niya balay ba? Bisita na. Ma'am Roberos, mamisita daw tong kauban ko sa imuhang balay ba? Kain tayo guys og sa gwapong host. Kain tayo guys og sa gwapong. Ano ma'am, tanghalian pa lang ma'am? Nakatapos na kami tanghalian eh. Hi sa kasama mo sir. Sabi ni ma'am Yam Eronico. Support ka namin ni Chinitsoy. Chinitsoy, di ba ma'am, ano mo yan? Tintin Gloves. Bana? Bana. Tintin and Cams Vlogs. Hello Tintin and Cams Vlog, shout out sa inyo. Sabi ni Ma'am Riveros Cañete. Ano oras na? 18 minutes pa lang ako. Ang tagal. Bakit? Pinunta mo na? Nag-discuss mo si Ma'am Riveros Cañete. Ay, papunta nga si Ma'am dito sa ko. Sa isa kong account. 100 ako eh. Nag-100 ka na Ma'am. Congrats Ma'am, naka-100 ka na. Dagdagan ko ng isa para 101 ka. Mamaya, bigyan kita ng mamaya, siguro mga 8. Pagkatapos, hanapin ko yung bahay mo mamaya, Ma'am Roberos Cañete. Kain tanghalian, host. Maraming salamat, Ma'am. Tapos na po kami kumain eh. Mamaya ulit, hapunan na naman. Okay, Ma'am Roberos Cañete. Mamisita ko sa iyong balay, sabi ni Markups. Sabi ni Ma'am Riveros, salamat host. Mamaya, Ma'am Riveros Cañete, mga pagtapos ng LS, bibigyan kita. 8 o 10, mga ganyan. Anhara ko host, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Tintin and Cams Vlogs, nagbaba ng kanyang mansion. Yung nabigay ko na sa iyo Ma'am Tintin and Cams Vlog, mga iba kong Sige Mars, kita tayo sa pintuan, hintayin ko ayuda. Hintayin na yung ayuda buddy. Ha? Hintayin ni Ma'am Roberos Cañete yung ayuda. Humana na Ma'am. Pinanood mo yung video? Wala pa. Kuha ka ni ko ah. Ha? Ang usa ka cellphone, ang usod. Oh. Sarap buhay niya dyan. Nakakainip na nga, Ma'am eh. Tapos, yung ikama naman expire pa, hindi pa kami makalabas-labas. Baka mahuli kami ng pulis, makulong kami. Ano ulam mo dyan, Ma'am Yam? Biryani? Maghanap ka ng mga video na mga 3 minutes at 2 minutes. Mga ilis niya.
Doon na po sa bahay mo. Roberos Kanyiti, sabi ni Tintin and Comes Vlog. Ma'am Roberos Kanyiti, doon na raw po si Ma'am Tintin and Comes Vlog sa bahay mo. Roberos Kanyiti, yes Tintin, dikit na tayo. Nag-iwan ako ng bakas sa bahay mo. Salamat sa balik. Yan. Sabi naman, Tintin Comes Vlog, mega shoutout po sa lahat na nandito sa bahay ni host. Maraming salamat po sa inyo sa pagbisita sa bahay ko na maliit pa lang. Hindi siya bali. Sina? Saudi na yung Japanese siya. Sina? Si Roberos. Saan yan? Kuwait? Kuwait, oh. Tara ma'am. Ma'am Roberos Kanyiti, oh. Ito po, didikitan ka ni Markups sa tulay. Maraming salamat po sa pagpasok sa bahay ko. Mamaya, Ronico, Roberos Kanyiti, Tintin and Comes Vlog. Markups, siya ba yun? Chinichoy. Maraming salamat. Hindi ako mahilig biryani. Sarsyado na isda. Wow, sarap naman ang sarsyado na isda. Kabsa na yan. Kabsa. Monday. Kubos. Paham, masarap man, paham. Di ba may laham din? Laham? Hindi, laham ang karne. Masarap yung laham, ah. Sobra paham. Paham. Ang uling mo na paham. Inihaw. Muna, ihawin mo ang karne, paham na siya. Mm. Karne pa lang laham. Mm. Hello, Markup. Sabi ni Tintin and Comes Vlog. Ito pa ba diyo? Di kita mo rin ito. Tintin and Comes Vlog from Cebu City. Silingan mo, ma'am. Taga Cebu ni, taga Danau. Si Markups. Kaso wala pa siya yung ano. Channel, may channel ka na ba, Ha? Channel ka na, wala pa. Tiwason sa niyo. Gagawa ka na ng channel. Ha? May channel ka na sa YouTube, wala pa. Wala. Igawa tayo. Pwede ka naman gumawa. I-search mo sa YouTube kung paano gumawa ba. Pwede naman. Ang problema ako, mahulog na mag-vlog. Hindi wala ulaw nga. Support lang. Hello kababayan from Bugo City ko sir. Bugo. Malayo ba yung Bugo at saka yung ano? Padong sa inyo Negros. Tuwa dito sa Tabuilan. Mga tupat daw Bugo Tabuilan. Parting ano na pala siya, Negros. Charger. Ito charger oh. Ako kasi nagluluto ng pagkain ko. Maganda pa ikaw magluto kay ano mo talaga yung lasa at saka tipid ba? Kami ma'am, dito ma'am sama-sama kami sa pagkain eh. Kaso magluto ako, magluto ang kasama ko, magluto siya ng iba. Tapos magkain kami sama-sama kami para masaya ba? Magana pag kumain. Bugo City. Saan ka ngayon, ma'am? Sabi ni Ma'am Roberos Kanyiti. Si Ma'am Roberos Kanyiti, si Ma'am Yam ay sa Bahrain. Bahrain ba, ma'am? Ma'am Yam? Tama ba ako, ma'am? Bahrain. Mahilig ako sa isda at saka ano? Vegetable lang. Vegetable. Si Tintin and Cam Vlogs. Bahrain ako, ma'am. Ma'am, taga Bahrain nga si Ma'am Yam Eronico. Pero taga Bohol ako. Bisaya gyud, Bisdak. Maraming vlogger, Bisdak. Bohol, Cebu. Kaya maraming vlogger ngayon. Ma'am Roberos Kanyete. Maya host, busy pa si Christine Macarayo kaya di makapasok.
maya daw kaya wag mo nang alis. Walang problema, ma'am. Kung sino lang yung available, yun lang pwede. Pero kung hindi naman available, walang problema yan. Ganyan talaga sa lahat tayo busy. Minsan nga nakakatulog din ako eh. Hindi ako nakasupport. Sobrang tulog. Dito rin ako, Kuwait, taga Baguio po ako. Tagalog ka pala, ma'am. Baguio. Di ba si Ryan taga Baguio ba yan? Hindi, Cordillera. Si Ryan. Ilocano rin. Di ba si Ryan taga ano yan? Cordillera ba yan? Si Cordillera. Layo nila Ryan. Si, Pares na sila. si Ryan, ano yan? Then namin kauban taga Baguio sa rin siya. Pure na, malayo sa Baguio kasi doon sa lugar nila, ma'am, ano pa raw sila nagbabahag pa raw sila eh. Wala na kasi okay makarating doon ba? Lumalaban host para maiwas ang stress. Oo, ma'am. Tintin ang kamslag para makaiwas sa stress ba. Kaya libang-libang lang ba, lingaw-lingaw. Tagalog, Ilocano, Bisaya, Igorot po. Naintindihan ko. Oh, Ma'am Tintin, human na raw si Mark Caps. Nag-ano comments ka? Wala na. Wala pa. Dahil nag-comment ako, nag-subscribe. Hindi na siya nag-comment, ma'am, nag-subscribe. Pero pinanood niya po yung video mo. Tinapos niya. Ayan oh. Ace pala. Tagalog, Ilocano, Bisaya, Igorot. Ang galing mo naman, Ma'am Roberos. Marunong ka mag-Bisaya kahit nasa Ilocano ka. Yam, Eronico, tambay-tambay lang tayo. Sabi ni Ma'am Yam. Lapit na mag 30 minutes. Oras lang binabantayan eh. Nakakapagod kasi. Tapos tulog na naman. Pag may mag-live, support. Pag wala, tulog. Salamat, Markups. Magawa kawaiti mo para support ka rin namin. Ayan ang bati. Gawa ka lang ng YT mo para masuportahan ka naman. So, wala nang hilig ma'am? Maulaw sa mag-vlog kay basta Bisaya, walay ulaw-ulaw. Walay lailay, lailay ba yun? Lailay, ulaw-ulaw. Basketball pala na, may problema. Matagal na kayo dyan, Ma'am Roberos, sa Kuwait. Tintin and Cans Vlog. Salamat, Sir Markups. Salamat daw, buddy. Welcome daw po, sabi ni Markups. Maraming salamat sa patambayan dyan at sa pa-video nyo. Mag-apat na taon na sana okay na para magkawi na this coming April or May. Wow. Mag-for good ka na po, Ma'am Roberos. Marami ka na siguro na ipon dyan, ma'am, kasi ang laki ng value ng pera dyan eh. Samahan ka namin, sabi ni Tintin comes on lag. Sinitsoy mi Pisa. Welcome sa ating 4 million viewers. Maraming salamat sa support nyo, ha. Nagaba ng vice si Ma'am Yams Eronico. Nakikita naman na ito ba, Di pa? Nakikita mo na ba ito? Yam Eronico. Oh. Marami naman resibo. Pariyo tayo, ma'am. Padikit sa katabi mo. Ma'am, sinabihan ko na po. Mabait ito pag sinabi kong dikita na yan. Wala na, wala kaya. Meron ng link. Pinutin mo lang yung link.
Ganun talaga tayo mga OFW eh. Resibo yung naiwan. Mga gwapa lagi di vlogger lagi ba di? Ah, mga gwapa, oh. Tinan mo, mga gwapa. Ma'am Yams, gwapa. Sabi ni Ma'am Jocelyn Ibanez, tamsak sir Ricky. Welcome po, Ma'am Jocelyn Ibanez. Salamat sa patamsak, ah. Tintin and Counts Vlog, may bagyo sa Pinas. Ma'am, may bagyo doon sa amin, sa lugar namin, signal number 1, Coffees, Iloilo, Aklan, Antique, Panay Island. Dancer din siya, pre. Hmm? Dancer din siya. Sa Ha? 6 pa mo siya. Hindi. Ibigay ba yan ni Ma'am Yam? Oo. Ma'am Yam, ikaw daw ba yan? Dancer ka daw ng 6 bomb? Kamusta ang buhay OFW sa Ricky? Mahirap sir. Mahirap talaga OFW, buhay. Mahirap. Malayo sa pamilya. Tapos, sa ngayon, kami, buhay namin ngayon, wala kaming trabaho eh. Kaso, binibigay lang sa amin ng boss namin, kalahating, namin, ngayon ba rin? Sahod. Yan, ako host resibo ko, puno na folder ko. Mahirap talaga ngayon. Minalas kami ngayon kasi sahod namin kalahati lang, malaki na wala sa amin eh. Pero pasalamat pa rin kami sa amo namin kahit wala kaming trabaho. Binigyan pa rin kami ng kalahati. Nagkaroon na pa ko motor. Karna? Oo. Bakit? Ang sahod nga nawa. Ah. Ang laki nang nawala sa amin ngayon eh. Kalahati. Ilang buwan ng kalahati yung sahod namin. 7 na. Palagay mong mag-10,000 lang yung nawala sa amin. O di may 70,000. Hindi lang 10,000. Ako nagtuturo ng sayaw host sa katrabaho. Bayan, sinasabi ng, ma'am. Sabi niya, akala niya ma'am, 6 bomb ka ma'am. 6 bomb dancer. Hindi na panood niya eh. Kasama namin isa, si Boss Michael from Mindanao. Surigao. Surigao? Mataba sa Saan ka bali? Mindanao? Misamis. Misamis or Occidental. Check mo sa kasama mo dyan. Nagturo ako ng sayaw sa mga student ko dyan. Kaya lang nakamute ang sound kasi si PR. Bantog ra siya yung daw, gisaws. I-mute di ay. Ang galing mo pala ma'am. Sumayaw ma'am nyo ha. Saan yan? Dito lang din? Wala sa... Sa abroad na yan? Abroad na siguro. Di ba malay ang clear mo sa room? Walang sounds. May sounds? Ang galing mo parang sumayaw mama. Sabi ni Tintin ang kamsang, hello Miss Jocelyn. Ma'am Jocelyn Ibanez, maraming salamat sa pabidyo mo ha. Maraming salamat sa pagbisita sa bahay ko. Ang galing pala ni Ma'am Yams sumayaw. Choreographer. Dance instructor. Galing na. No. Anong katawan? Magalaw. Ayun ko parang nakita yun Ma'am Yam Mamaya panoorin ko yung iba. Yung sumasayaw. Mix niya. Corn ba? Hello Miss Tien, sabi ni Ma'am Jocelyn Ibanez. Ma'am Jocelyn Ibanez, nakagraduate ka ng grade 2. Mas maganda yung matigas yung kusog na yun. Mas maganda yung magturo matigas katawan para di tayo maya. Ilan mo di ba sige Alam mo pa yun yan. Hello Miss Tintin, sabi ni Ma'am Jocelyn. Yung ko sa Barin na yan host. Si PR kasi host kaya walang sound. Okay lang ma'am kahit walang sound, nakita naman yung galaw ng ano mo eh. Kita naman yung galaw. Hataw ba? Parang yung mga madancer noong Street Boys.
Saan yan dito? Dito. Kari sa dire. Kari sa dire. Namin. Dito sa ikot. Hindi pa Sir Ricky, nalagasan na ako 150 to 123. Ah, laki rin ah. Ako nga rin kahapon, Ma'am Jocelyn eh. Nalagasan ako ng 20. Sa'yo, malaki rin nalaga sa'yo ah. 17, ano? 17? Hindi, 27. Laki ah. Dati kasi host work ko, school, nagtuturo ako ng yoga at sayaw. Ah, kaya naman pala. Kita ko ngayon ah. Nagulat ako, nakita ko. Galing sumayaw ah. Mamaya panoorin ko ulit. Doon ko sa kasama ko nakita eh. Mamaya panoorin ko. Bahrain. Bahrain, parang ano rin daw? Parang Saudi lang yata din yan. Bahrain. Malawak din yan this year to, Ma'am Yam. Sa Bahrain. Ako ano lang ko. Diyan yata kami dumaan ah. Nung Philippine Airlines sinakyan ko. Oo, tama. Bahrain yun. Sa airport lang. Napuntang Saudi. Diyan dumaan yung aeroplano sa Bahrain. Tapos papuntang Saudi. Hindi na siguro. Nakikig. Hindi na signal. May nasignal siguro. Dito naman, ayos naman oh. Signal natin. 20 minutes pa. 4 years ako sa Bahrain nagturo. Kaya lang wala sa isip ko ang YT. Dapat nung mga tinuro mo ba, Ma'am? Binidyo mo, Ma'am. Maganda sana yon. Pero kahit naman, pwede ka naman ulit ngayon, Ma'am eh. Sumayaw-sayaw ka lang, tapos piliin mo lang yung music na walang CPR ba, para ayos. Maraming salamat sa pabidjin. Ma'am Roveris Cañete, maraming salamat sa pabidjin mo dyan ha. Kahit busy kayo, naka-busy kayo. Maraming salamat. One time lang ako pumunta sa desierto kasi ang aligabok. Ganun talaga, Ma'am. Tambay lang ha, work mo na ako balik mamaya. Naka-on lang si Ping. Maraming salamat, Ma'am Roveros sa patambay mo. Maraming salamat sa support. Mag-ano pa ako, mga 20 minutes pa ako at saka mag-in na rin. Makatapos na 1 oras. Pakiramdam ko, naka3 oras na ako eh. Hirap talaga tayo pag OFW, no? Pag sumahod, ayos. Pag 2 araw, wala nang pera. Nawala na time host sa sayaw kasi hirap na time sa work. Wala kang diop, Ma'am Yam? Diop-diop din para sa sarili. Minsan-minsan lang ba? Kami, pag may papupunta kami mall, agala-gala lang kami doon, palamig-lamig lang ba? Meron ako video sa FB, nanalo ako sa Bahrain ng pagalingan ng bodot sa... Meron pala, Ma'am. Ay, hindi mo inano sa download sa Ma'am, sa YouTube. Para maraming time ba? Evan, sa wala, Ma'am, sa Yam Ironic. Ano ba yung FB mo, Ma'am? Para tingnan ko kung yung bodots ba, mamaya.
Okay na yan, yung 2 times a month sa diop mo, ma'am. At least nakakapahinga ka. Kami nga dito, sa totoo lang, yung kung may pasok kami, wala talaga kaming diop. Bakit? Wala yung nagtapil ng ulo. Sino yan? Maguwag. Ha? Kung maguwag. Ayan ako. Taas pa na ako. Wala kasi ako nakasave na video direct live sa FB. Ay, pwede mo siguro makakuha, mama, yung direct live mo sa FB. Oo, hindi, direct live pala. Wala yun. Yam Ernico Yamugan. Mamaya mambisitahin ko to. Yam Ernico Yamugan. Pupunta ko mamaya. Tingnan ko yung bodots. Screenshot ko muna. Chinitsoy graduate na sana yan, kaya lang si Lolo. Sa umayaw wala? Wala. Meron ni Kuya mo. J. Macarayo, Hayos, Christine. Maraming salamat sa pagpasok, Ma'am Christine Macarayo. Maraming salamat sa pasok, ha. Kahit busy po kayo na nagawa nyo pa rin pong pumasok. Maraming salamat po sa pagtambay nyo. Macarayo. Yan, ma'am. G. Macarayo, pwede ka magbaba ng pahay mo para madikitan ka ni kasama ko dito. Late lagi ni Bali. Late. Kita ko siya kukuha Bali. Yan, makikita mo mga live ko doon, meron ako practice boxing. Ang dami ko activity before na wali na. Sabi ni Chinitsoy, may pisa, nilaglag ni Lolo, sayang. Mega love, shout out sa lahat, sabi ni Ma'am G. Macarayo. Oo naman, sorry Ricky, ikaw pa, tambayan din kita. Maraming salamat sa mama. Ano lang, mga 16 minutes na lang ako at saka ako mag-end. Chinitsoy, isang araw, 400 na nilagas niya sa akin. Grabe, no? 400? Bakit kaya ng ganyan? Sa ano siguro, no? Pagbaba ng bahay lagi. Dapat, paminsan-minsan lang dapat. Naku, ang dami pa. Ang dami nga. 400, sayang na yun, Nung mga nakaraang buwan, ay mga nakaraang simula mong April, maganda ang mga isda kasi mabilis lang. Nung mga 2 months pa lang siguro naghigpit na si YT. Naghigpit na sa pangingisda. Dati, mabilis lang ang isda dati. Sabi niyo, you're always welcome. Hala, ang bilis mo naman mag-end. Kakapasok ko lang po. Busy kasi hindi mo sinabi kanina mag-ilis ka pala. Ma'am, ganyan ako, ma'am. Hindi ako mag-ilis ako. Pabigla-bigla lang. Pag magustuhan ko lang, mag-ilis agad ako. Hindi na ako yung lang. 1 oras lang ako, okay na sa akin. Hindi ako matagal mag-ilis, ma'am. Yes, yun. So, last month, yun, nilagas ni Lolo. Sayang nga eh. Sayang na 400 na sana. Mamaya ka na mag-end, boss. Wala matambayan. Ma'am, basta ako, ma'am, 1 oras lang talaga ako sa hindi. Ano na ako, ma'am, mapahinga na ako. Ano na rin oras eh, mag 3:00 na rin. Sobra. Mag-chat na lang tayo sa natin sa group chat.
Kaya nga sa maya na. Hindi ako matagal mag-LS. Tinatamad ako. Saka ayaw ko na ngayon mag-silent LS kasi maganda yung live. Dati nagtatago ako kasi nahiya ako mag-live eh. Ngayon, pag mag-LS ako, yung kahit isang oras lang basta nandyan. Magpakyat kasi yan. Ano to eh, stream, hindi kasi StreamYard to kami. Next time StreamYard gamitin ko para ano, magkaakyat tayo. Lahat mag-akyat tayo. Ano kasi to gamit ko, direct sa YT kasi. Pag nakukuha mo na kasi yung 1,000 banana, pwede ka na mag-direct sa YT. Wala nang bawas yun. 987 ako noon, binagsak sa 674 tapos kinabukasan nilagas 70 banana. Ang dami ano. Sabi ni Ma'am Tin Macarayo, okay. Akala ko StreamYard. Hindi StreamYard. Kung StreamYard to, pakitin ko si yung araw ni Koy. Kaso hindi eh. Araw-araw talaga si Yos kahit hanggang ngayon lagas pa rin. Ganun talagang buhay natin. Tsaga-tsaga lang talaga. Yung paki-remove ng numbers. Hayaan mo lang, ma'am. Hindi naman siguro yan, yung number na yan. Mga lagas, wala naman siguro yan. Maraming salamat po sa patambay sa pabidyo niyo dyan. Kahit busy po kayo, dito po kayo sa Elis ko. Maraming salamat sa inyo. Pag mag-ilis kayo, mag-message lang kayo sa group chat natin para makapunta naman ako Thank you sis, sabi ni Ma'am Christine Macarayo, guwapa. Sino niya matanda Ma'am Christine ni Ma'am Nobilin Macarayo? Ayaw ng gwapa sir kay maulaw ta. Tinuod man. Huwag ka muna alisos, diyan ka lang. Naka-remove na. Maraming salamat ma'am yung eran ko Meron pa ma'am yam. Sabi ni Ma'am Chinichoy may piyesa. Maraming salamat sa napatamsak. Saka sa bisita sa bahay ko. Hindi talaga marunong nito eh. Dati ayaw ko talaga sana mag live stream. Kaso sabi ko baka mabutan ako ng expired kasi 1 year lang daw. Ma-expired na yung Hindi talaga makaya sa download lang. Sabi ni Jim Macrayo, si Novi sir ang matanda, second to the last ako. Ma'am Jocelyn Ibanez, maraming salamat sa pagod vibes mo dyan, Nakita kita kanina, ma'am, nang isda ka, ma'am, sa Ma'am Jocelyn. Nakapasok kay Ma'am Mimi Folvera. Nandun din ako, kaso hindi lang ako nag-message. Nakita kita doon. Wala rin ko na. Maraming salamat naman yan. Refresh mo sis sa'yo, wala na. Sim tayo, sir. Maya ako magpakita at saka bawal dito. Nakaw-nakaw lang kami kaya mute na lang para iwan lang Kasi yung sabi nila daw pag mag-ilis ka puro silent tapos madilim pa. Para daw malagyan ng patalastas. Kasi hindi naman gumagalaw. Sino nagpatawad sa iyo? Shout out naman sa tuwa dyan. Walang problema po ma'am sa tuwad-tuwad na yan. Wala naman yan. Liling tuwad. Meron daw. Isa. Baka nagkamali lang ng Baka nagkamali lang po ng thumbs up. Naging thumbs down.
Sino ba to? Nakakatawa yung baby race niya, Sir Ricky. Oo nga, ma'am, eh. Nakakatawa. Pero hindi na ako nag-ano. Hindi na ako sumali sa paangat program niya. Ma'am, Jocelyn Ibanez, nanalo ka ba doon sa ano niya? Sa pag-games ni Ma'am Mimi Palvera? Chinitsi mi Pisa, andyan sa ni-reply mo sa akin, ma'am, yan. G. Macarayo, okay lang yan, may tuwad, ma'am. Maganda din yan, ha. Sabi ni ma'am, chik po tayo, baka magkamali, ah. Walang problema po yan, ma'am. Ano panalo mo doon, Ma'am Jocelyn Ibanez? Marami dati yung pa-premium si Ma'am Mimi Palvire, doon ako dati tumatambay. Nakailang beses na ako nanalo dyan sa kanya dati ng load ng 100, mga nakalimang beses siguro, tapos may 30 load pa. Tapos mga WH, mga pa-premium niya dati. Nung hindi pa siya naging monetize. Ganun dati. Bagong pauso naman yung mga baby, ah. Flex niya yung YouTube mo. Pinangat, pangat. Ganun din, pangat. Yan din ako nakaraming isda dahil sa kanya, simula. Palaro kasi kapag monetize ka na. Oo, ma'am, pag monetize tayo, magpalaro tayo ng ano, load. Parang ano ba, pasasalamat. Wala na, ano na pala ako? 53 minutes na. 7 minutes na lang, ha. Pwede rin yung kahit mga 10 tao. Oo, ma'am, pwede. Kahit yung ano lang, yung mga WH lang, pwede na. Tsaka load. Yung kaibigan ko nagpalaro siya, ang laki ng ang laki ng ano niya. Sa premyo. May nanalo ng 30 ka tao na 50 pesos load, tapos may 20 ka tao na nanalo ng tig 100 pesos load, tapos may 10 tao na nanalo tig 500, tapos 5 yung nanalo tig 1,000. Ang laki ng ano niya nga. Pwede rin kahit, okay lang yun, host, tambay lang dyan. Sir, wag ka muna mag-end. PM ko si Ate Nobi. Malapit ka na ma-monitor, Ricky. Ano pa, ma'am? Konti pa lang yung WH ko, nasa 1/4 pa lang. Sobrang laki kasi wala pa tayo sa... Oo nga. Yan nga yun. Ang dami ng ano niya. Kaso, yung nanalo lang, yung isa lang kasi siya yung marami, kasi yung ano niya kasi, yung requirements na kasi, panoorin yung video niya, tsaka doon mag-iwan ng hashtag ba, para sa pa-birthday niya kasi. Ay, yung isang, ano lang, kasama namin yung, yun ang maraming pinanood sa video niya. Halos yun nanalo. Hanggang panalo ko lang, 100 load lang panalo ko. Pero yung kasama namin, may 1,000, may 500, kasi marami nga siyang ano, entry. Sa akin, entry ko, 2 lang. Diyan ka lang, host. Dagdagan na walis na din yan. Still lang yung love mo, host. Kasi dito kami, samahan ka namin. Pag makauwi ako Pinas, sir, magpa-games ako doon. Nakakamapagkita. Pwede ka naman magpakita dito. Diyan, mama. Christina. Agad konti lang. Para yung live ba, minsan may makita na tao si YT ba? Maraming salamat sa pag-stay nyo sa ano ko, sa ilis ko. Ma'am, sorry, mag-end ako ng 4 minutes na lang po. Saka may papunta pa ako sa tindahan ba? Ma'am. Ha? Still 1 hour. Nasa ko na. Napapagod na ako. Pawalos kasi meron mga dalaga pasok ng pasok sa kitchen. Meron pala. Yan pala bawal talaga pag ano.
Sa gabi, pag tulog nyo, pwede naman kayo mag-LS ah. Kahit tig isang oras lang. Pagpahinga nyo. Hmm? Baka nagano naman silang kambing. Katay. Tapos na. Baka may tira pa. Pinracer. Update sa mga. Hmm? May update sa mga. Bagyo. Nagkuha ng mubuang gabon ko niya. Ang kasaban, kaya magbaligya sa giyuta. Hmm? Sa nanay mo? Kung mubuang, kung mama gustong baliya giyuta, akong ikuha. Partang, di pa gamito mo. Hmm. Mga hektarya lupa nyo. Nako, host. Nakatayo kasi kayo, mapagod kayo. Tapos ka nga sa Puro, puro higa lang po kayo, ma'am. Higa. Opo. Tapos ngayon, tumayo. Yan ka lang. Ma'am, ano na lang ako mag-end ako. 2 minutes, ha? 2 minutes mag-end ako. Ano ko lang ng isang oras. Maraming salamat, ma'am Ironico. Ilabas ko. 30 minutes ba din? Hindi na. Tama na ako. Huwag ka muna mag-end. Wala tayong upuan na mataas eh. Okay. Anong gagawin natin dito? Opo. Sige, extend. Kalahating oras para pagbigyan ko yung mga ano nyo. Extend kalahating oras. Wag muna mag-end. Mamaya na. Maraming salamat sa support. Ma'am Raviros, Kanyiti, Ma'am Yam, Ironico, Ma'am Tintin, Ma'am Tintin Vlogs, ayun, Tintin, ano yan? Tintin. Thumbs up. Chinitso yung visa, maraming salamat sa pagpasok. Tintin Uncams Vlog, maraming salamat. Ma'am Jocelyn Ibanez, maraming salamat sa pagpasok. Wendell Moralda, Tamsak Danos. Salamat, Ma'am Yang. Another Tamsak host. Maraming salamat sa tamsak ha. Naka-11 tamsak na. Yummy yum, another tamsak. Sir, wag mo na mag-end. Tapos na. Mag-end na ako, ma'am. Hi, Sir Dimple. Pumasok ko bago. Maraming salamat, ma'am, nabilin magkaray sa pagpasok ha. Mag-end na sana ako eh. Sir, daghang na miya. Extend sa oras ba din? Extend sa oras. Natamad na ako eh. Maraming salamat sa pagdalaw, Ma'am Novelin Macarayo. Ma'am G. Ma'am Christine, Sir, daghang na mi. Ma'am, yung another tamsak host. 5 tamsak na si Yam. Maraming salamat, Ma'am Yam, sa patamsak-tamsak mo dyan. At saka sa pag-play ng harang. Sana all harang. Tulog ka na yata dyan na Ma'am Nabilin Macaraya. Ginising ka nila, no? Sayang wala tab ko, madami sana alagad yon. Dumikitin alagad ko sa iyo, host. Sana wag tanggalin bukas. Maraming salamat, mama.
Maraming salamat sa support niyo sa akin, ha. Asahan niyo rin, pag kayo mag-ilis, ano na lang sa ano natin, sa group chat para mapuntahan ko kayo, ha. Mamaya ka na kapag wala ka na tawa. Sa totoo lang, ma'am, ano talaga sana ako, mag-inom talaga sa anak ko, eh. Para makapahinga naman tayo lahat na ba. Alam ko kayo may mga trabaho din. Ayaw ko rin kayo maistorbo sa trabaho nyo. At saka yung sa mga nagpapahinga na ba, gusto ko rin na magpahinga rin sila. Kaya isang oras lang. Naintindihan ko rin kayo, eh. Kasi minsan nagtatrabaho din ako. Oh, lalayas ka pa ba? Sabi ni Ma'am Raveros. Lalayas. Yan ka na, sir, sabi ni Ma'am Jocelyn. Eh, Ma'am Jocelyn, eh, ayaw pa nila ako pa, hindi. Pa-extend daw ako. Sige, ano lang, half hours lang para, ano, mapagbigyan. Wala problema trabaho ko, kahit 12 hours CP. Sabi ni Ma'am Tintin ang kamslag, loading. Sabi ni Ma'am Yam, ha ha ha. Sige, extend kalahating oras para ano. Ayos. Patulog na rin, Sir Ricky. Oh. Ma'am, baka ano lang, ma'am, pagtulog lang dyan, ha. Ma'am, Nobilin Macarayo. Walang problema po. 2 hours mo na yan para dagdag na din. Ala. Tama na yun, ma'am. Kalahating hours na, ma'am. Buti na lang wala akong trabaho, eh. Oh, mag-extend na ka ba din? Di ba ano yan, ma'am Jocelyn, gabi? Sabi, nabilin ba din? May medical ako bukas. Sige, ma'am. Pahinga ka na, ma'am. Nabilin. Maraming salamat sa pagpasok, ha. Silip lang kita, na-miss ko dimple mo. Baka yung kalboy na-miss mo, ma'am. Baka wala na. Maraming salamat, ma'am, sa pagpasok. Yam. Pag panay tulog, Sir Ricky, galaw din. Oh, ma'am. Dati, ma'am, nag-exercise kami, naglalakad, kaso wala na kaming ikama, expire. Hindi kami naglalakad kasi mamaya mahuli kami ng pulis ba. Huwag muna kayo alis, ha. Yeah. Sana all my dimple. Pimple lang ako, pimple. Butas-butas na yung mukha ko, puro pimple. Pimple. Tawa si Ma'am Tintin. Comes vlog. Dito lang tayo tambay lahat, eh. Tama. Maraming salamat sa patambay niyo, ha. Yan, oh, dumadami na kami. Dumadami. Tambay na tayo dito. Oh, baka may mga trabaho kayo dyan, oh. Bagalitan kayo ng mga boss nyo. Silip-silip lang kayo pag may time, ha. Baka may magtrabaho kayo. Yung mga sinaing natin dyan sa rice cooker, baka masunog. Basta sa abroad, maganda ang connection. Oh, maganda talaga dito. Sa Pilipinas lang naman yung mahina yung connection, eh. Yam, ha. Salamat sa good vibes mo, Ma'am Jocelyn Ibanez, ha. Ma'am, baka inantok ko na dyan, ma'am. Pwede na matulog, ma'am. Walang problema po. Sa mga inantok, pwede na matulog. Sa may mga trabaho, magtrabaho lang. Misyong pilit nas ako imong alagad wa, sabi ni Ma'am Tintin Comes Vlogs. Tinosok na din kita sa main ko, sir, sabi ni Ma'am Tintin Macarayo. Ginising ko, sir. Natutulog na yung tao, ginising mo pa, ma'am. May medical pala yun si Ma'am Nabilin bukas. Mamaya baka hindi pa makapasa yun sa medical niya. Tayo pa yung sa pagbintangan. Joke. Ginising ko, sir.
12 AM ako 12 AM ako matulog. Nurse, di ba sa Pinas ka, ma'am? Jocelyn? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ano pala niya naman? 8:30. 8:40. Sige, pag-isda, ma'am Jocelyn, para ano, makahabol ka sa amin ba? Mm. Cebu ka rin, ma'am Jocelyn, di ba, ma'am Jocelyn? Cebu. Mm. Kain kuya, kain. Sige, maraming salamat pa din. Apa kaya na? Oo. Kain na naman daw yung mga kasama ko. Cebu Province. May kasama ko dito ka Cebu, taga Danao. Cebu Province, Cebu City. Gusto mo puntahan yung Cebu na yan eh. Walang uso pahinga dito, sir. Grabe naman. Magpahinga din kayo minsan, ma'am. Tintin. Mahirap kaya magkasakit. Maganda dyan sa inyo eh. Malaki yung pera dyan sa inyo eh. Sa Kuwait. Toothbrush yung kasama ko. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Sabi mo. Grabe naman, diyan ka lang. Walang maraming customer, ma'am Yam. Di bali, ko naman yung supervisor dyan ah. Salamat sa patambay mo, ma'am Jocelyn Ibanez ah. Okay, Miss Tintin, ako ihatag ni mo tanan. Oh. Ayan na, ma'am Tintin, ang Cams Vlog. Ibibigay ni ma'am Yam lahat sa iyo yung kanyang mga alagad. Antay ka lang dyan ah. Stay tuned. Stay tuned. Parang sa radio lang ah. Ninyo tanan, ako subukan. Ipanghatag alagad daghan kayo ni. Sana dili ilagas ni Lolo. Oh. Yan. Ihatag ni Ma'am Yam sa inyo lahat. Yung kanyang alagad sa mga nandito. Kay Ma'am Jocelyn, kay Ma'am Tintin, Christine Macarayo, siya ba yung kanina? Si Ma'am Roberos Cañete, antayin nyo, bibigyan kayo ni Ma'am Yam ng mga alagad. Antayin nyo lang. Salamat, Miss Yam, sabi ni Tintin and Cams Vlog. Andiyan na inughuman ni host aron mapli na ako og tarong. Ayan. Mga ano na lang ako 20 minutes para magiging 1:30. What? Isang oras kalahati. Tamsak Sir Ricky Jocelyn Her. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ibanez. Tintin and Cans Vlog. Mega shout out. 8 million in the house. Maraming salamat, Ma'am Tintin ah. Pasok. Masa yung leadership mo pa rin? Dong?
Pumasok tayong English. Yari tayo ito. Thumbs up, Tom Harris. Mega shout out sa'yo. Sir Tom Harris, how are you? Thanks for coming into my, English. Thanks more for coming my house, Sir Tom Harris. Kana Sir Ricky mag-English kana. Jocelyn Ibanez, hello Tom Harris from Jocelyn Ibanez. Sir Tom Harris, yum yum. Yum yum ha. Tom Harris. Tom Harris, hi Jocelyn. I gave you a jacket, Sir Tom, original jacket from USA. Ano din? Hmm? Hindi naman check ko. Hello naka t-shirt. Si ano yun? Kasama namin yung ma'am. From Tondo, Manila. Rosario Victoria. Hello daw sa naka-red t-shirt. Yum yum. Tom, how are you? From Ma'am Yam Eronico. I'm good, thanks. From Sir Tom Harris. Kaya mo yan, host. Hello, naka-red t-shirt. Ma'am, kumuha lang po siya ng sampay. Dumaan lang po. From Ma'am Tintin and Kanslag. How are you everything, Tom Harris? From Yam Eronico. Patay-taan, hindi ta kabalo mag-English ba? Jocelyn Ibanez, good vibes. I'm good, thanks. Sabi ni Tom Harris. Sir Tom, thanks for coming my LS, Sir Tom. How's your life? Sir Tom, how's your day or night? Matay tayo nito. Kaya naman to. Pinapawisan ako. Jocelyn Ibanez, 9 million in the house. Mega shout out sa inyo. Dapat kanina ma'am yun. Tama na lang naman hinga na ako kanina kasi okay na sana yun eh. Wala na English eh. Sabi ni Ma'am Roberos Kanyete, ano na, upo ka muna. Pinapawisan na yung kalbo ko, ma'am eh. Sabi, nagbaba ng bahay si Ma'am Tintin Macarayo. Sa mga hindi pa nakadikit kay Ma'am Tintin, please, dikitan nyo naman. Rigor Cervantes, pa-shout out naman from Medina, KSE. Rigor Cervantes, ano to si Rosario. Sorry na. Maraming salamat, pre, sa pagpasok sa Ilis Capria. Rigor Cervantes. Pa-shoutout naman dyan from Medina. Mega shoutout sa iyo, Rigor Cervantes. Sa mga kasama mo dyan, kay Orso, Marlo, kay Piscador. Mega love shoutout sa iyo dyan. From Tintin Macarayo, padikit po, mag-iwan lang ng tamang bakas, manood lang kahit 3 minuto, balikan ko din kayo. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Ma'am Jocelyn, maraming salamat sa ano mo dyan, sa pabidyo mo dyan, sa pag-stream mo sa LS ko. Hi Ma'am Tintin. Sinong Sir Rigor Cervantes? Hi Tintin. Sir, dalawa yung Tintin dito, sir. Ma'am Tintin and Comes Vlog and Ma'am Christine Macarayo. Nagbaba ng bahay si Ma'am Eronico. Sa mga hindi pa nakadikit kay Ma'am Eronico, please, dikitan nyo naman po siya. Sabi ni Ma'am Tintin Macarayo, always kami support sa imo, Sir Ricky. Salamat din sa mga nag-stay. Maraming salamat. Yung palablab naman si Rigor Cervantes. Palablab naman. Sir Rigor Cervantes, please, subscribe mo namang bahay ni Ma'am Yam Eronico. Yan nagbaba siya ng link. Pindutin mo lang yan. Panoorin mo yung video na
tapusin mo yung video kung matapos mo, tsaka i-subscribe mo siya. Kahit hindi ka na maglagay ng comments, pwede na yan, sir. Hindi naman kasi yan sila, ma'am, yung nag-YouTube eh. Support lang po yan sila eh. Tom Harris, G. Macarayo connected to you, Tamsak. Thanks, sir, Tom, for... Ala. Shirt. Ayaw to the next time. From G. Macarayo, thank you, Tom Harris. Hello, Rigor, sabi ni Ma'am Tintina Uncams Vlog. Rigor, hello daw, sabi ni Ma'am Tintina Uncams Vlog. Kaya mo yan, Sir Ricky Harris Kisling. Kaya sabi ko kanina, mag-end na ako para tapos na sana eh. Hindi na sana ako na problema eh. Ngayon, problema tuloy ako, ma'am. Leave your message in my video. Sabi ni Ma'am G. Macarayo. Nantayo G. Macarayo, sabi ni Ma'am Jocelyn Ibanez. Maraming salamat sa maglablaban lang kayo dyan, ha. At ako naman ang magbabasa sa inyong mga message. At tapos, Ma'am Yam, tapos na pala ako, Ma'am Yam. Ano na, oh. Tawas, no ka sa ba? Okay rin na, sir, kaya mo yan. Sure ka namin. Mag-end na pala ako, Ma'am Yam, oh. Ano oras na, oh? Naka-1, ano na ako. Isang oras, 20 minutes. Pwede na siguro ito, Ma'am Yam. Wag mo na iwanan na tayo. 42 minutes. Wag mo na iwanan, madami pa tao. Sa mga dyan, sa mga, baka busy kayo dyan sa mga trabaho nyo, magtrabaho lang kayo, ha. Tintin comes dog Lavandia, Sir Ricky, ilabas ang English. Marunong ako mag-English kung isusulat ko, pero pag yung diretsuhan na salitaan, hindi ako makaganong makipag-diretsuhan ng salitaan, pero isusulat ko muna. Yan, pwede ako dyan. Mamaya ka na pag wala, tatao kapag wala, malis guys. Ano ba ng bahay si Ma'am Jocelyn Ibanez? Yan guys, love yun yan. G. Macarayo, pag Bisaya na lang, Sir Oli, oy. Ay ma'am, pag may English na pumasok, ma'am. Kaso marunong naman sa mag-Bisaya eh. Maraming salamat sa pag-support niyo sa akin, ha. Madami kami dito, kaya stick ka lang dyan, host. Tayo nito. Still lang tayo, banatan nato ang apam, bana sir hala. Bana sir ha, kay banatan nato ha. Mag-stream yard na ako para may pamasok. Kayo na lang bahala entertain. Pag may pamasok na apam. Sabi niya. Maraming riskyo. Di ba, dito naman yung silingan ko din eh. Mag-risk yun eh. Sige, bukas mag-ilis ka, StreamYard. Baka ma'am, maraming bukas mag-ilis, ma'am eh. Kaya baka hindi ako mag-ilis bukas. Mag-ilis yata bukas si Ma'am Marina, si Ma'am Nobi, mag-ilis din yata. So may bakante lang ko, yun. Same time ha. Hindi may baka bukas si ano yata mag-ilis bukas, Ma'am Marina Hoybia yata. Maraming salamat sa patambay. Rins Live, shout out po kuya. Maraming salamat po sa pagpasok. Ma'am Rins Live, mega shout out po sa inyo. Bigyan kita ng jacket. Ma'am Rins Live, pwede ka magbaba ng link mo dyan, ma'am. At saka, dikitan ka po ng mga nandito po na hindi pa nakadikit sa'yo po. Ma'am, mga supporters mo abroad lang din kasi tulog na sa Pinas. Gising pa naman si Ma'am Jocelyn mo. At saka si Ma'am Tintin, gising pa naman. Salamat po kuya. Walang anuman po, Ma'am Rins Live.
pwede ka diyan magbaba ng ano mo, bahay mo para yung mga hindi pa nakadikit sa iyo, sigurado po didikitan ka po nila yan kasi gusto rin din nila madagdagan yung mga saging nila. Buti pa dito sir, merong nag-stay pero bakit sa puso ko walang nag-stay? Mga hugot ni Ma'am Tintin Macarayo Ma'am Tintin Macarayo antay-antay lang po mama. May bibigay si God na para talaga sa iyo. Ba? Parang advice na ano. Mga hugot ni Ma'am Tintin Macarayo. Nasa Pinas ba yan sila? Oo, nasa Pinas yan si Ma'am Tintin Uncams Vlog at saka si Ma'am Jocelyn Ibanez. Nasa Pinas yan. Haji Macarayo. Ano yan sis Chi Macarayo? Hugot po ma'am. Buti pa dito sir, meron nag-stay sabi niya. Pero bakit sa puso ko walang nag-stay? Antay mo lang ma'am Tintin yung right na tao. May bibigay talaga si God para sa iyo. Kita ka ni ma'am na, pare. Kita ka ni ma'am. Sinong ma'am? Ma'am. Dito po yung kasama ko si Sir Mike Catalan. Sir Mike, saan yung ano mo? Wala pa. Bakit? Papasok ka na para marami tayo. Ano kasi sabi nga nila kapag may umalis may darating yan. Tama yan. Yan ang magandang ano dyan. Pag may umalis may darating. Pwede, baka magkasabay kami uwi ba din? Uy. Kailan ka uwi, Ma'am Tintin? At itong kasama ko, ipauwi na rin to. Sabi naman ni Rigor Cervantes, ganun, Ma'am G. Macarayo. Ayan kasama ko si Sir Rigor Cervantes sa kabilang kwarto. Ma'am G. Binata pa yan, si Ma'am Rigor Cervantes. Up to 2 oras, sir. 2 oras na naman. Mamaya may pumasok ulit, yari na naman ako. Yes, Rigor, sabi. Meron ko. Padikit mo na lahat dyan, host, kasamahan mo. Ma'am, nagana pa yung isa Mamaya, sabihin ko. Maya na host, Tintin. Up to 2 oras, sir. Marami na naman kanina. Rigor Cervantes. Oy, Sir Mike Catalan, aka the Pancake Cooker. Mamaya ma'am, nag-ano pa kasi, pumasok pa mamaya, padikitan kita ma'am yung sa kasama ko dito. Kay Sir Mike Catalan. Okay, Ranos, arami tambay sa LS mo. Bigyan kita ng pakulay blue na jacket, Sir Rigor Cervantes Ayan, Sir Rigor Cervantes, may jacket ka na. Thank you guys sa 9 million viewers na nag-stay kay host. Maraming salamat sa inyo lahat Hindi ko na-expect na ganito yung ano ko. First time i-release na ganito karami yung tao. Maraming salamat sa inyo Hindi ko na kayo isa-isahin kasi alam niyo naman kung sino-sino kayong pumunta dito Buti pa dito sa LS may nag-stay. Pero sa puso wala. Kaya hindi ka talaga makalisos. I shared Tom Harris, thank you for coming to my live stream. Nasabarin pala si Ma'am Yam Eranico, nag-like na ako sa video niya. Ay, panoorin mo, Sir Rigor, video ni Ma'am kahit mga 2 minutes, tapos i-subscribe mo siya para naman makatulong tayo sa mga kasama natin OFW. Saka si Ma'am Tintin Comes and Vlog, taga Bisaya, saka si Ma'am
G. Macarayo, Christine Macarayo ang ano niya, name niya sa YT. Sir Rigor, maganda po yan si Ma'am Christine Macarayo. Dalaga pa. Thank you, Tom, for staying this LA's, sabi ni, from Ma'am Yam Eronico, Tintinan Dogs. Yeah. Thank you, Sir Rigor Cervantes. Rigor pala. Oh, Ma'am. Rigor Cervantes. May mga kasama ko dito, Ma'am, na mga botanan ba? Botanan gugud kaayo. Marami kami dito mga Bisaya ba? Manual ko po kayo mamaya. Subscribe ko naman kayo. Maraming salamat, Ma'am Dia. Shout out for OFW from Tom Harris. Sa lahat na OFW, sabi ni Sir Tom Harris, shout out po sa inyo. Sa atin pala. Sir Ricky, padikit mo kaibigan mo sa amin. Sige, Ma'am. Sabihin ko padikit. Sir Mike Catalan, padikit naman si Tintin Ancans Vlog, si Ma'am Christine Macarayo, sino ba? Si Ma'am Yam Ernico. Padikitan mo, Sir Mike, ha? Mamaya, Ma'am, pangdikitan ko po kayo. Iramin ko yung mga cellphone nila, pangdikitan ko kayo. Kasi hindi sila marunong ba mag YT ba. Ngayon lang sila naturuan. Palitan din sa Ricky, kay Aaron dagdag sa banana. Ma'am. Hello, Sir Mike Catalan, sabi ni Tintin counts ang lag. Mabubuhay lang tayo sa hugot, Sir Ricky. Hindi ka si Ma'am Tintin and counts lag sa YT. Ano, Ma'am? Hindi, baba ka, Ma'am, ng link mo, Ma'am. Tintin and Cams Vlog para ka ni Sir Rigor Cervantes. Murag daghan mo diya, host, legit na yan tanan he. Mga hindi kasi sila, wala pa silang channel na sa YT. Oo naman, sir, hindi naman yan minamahal Mas masaya dito. Minamadali Masaya dito Hello sa mga kasama mo, sir. Hello daw sa mga kasama ko. Kaway mo na, buddy. Kaway. Hello daw sa mga kasama. Ayan po, mga kasama ko dito. Yung iba, nandun pa sa mga kwarto nila, nagtatago. Gawa ka na alagad CP nila, aron makagraduate ka na ng viewers. Next year po, sir, puhon. Anong puhon ba sa Bisaya? Puhon. Anong puhon? Puhon na lang, Bisaya. Di ayo. Tagalog. Tagalog, kuhan. Oo, taga Mindanao nga pala yun si taga Kapit na pa rin, badin. Taga saan ba yun si Mike, di ba? Sorry, gaon? Misamis. Misamis sa Ma'am, Catalan. Taga Batuan ka, Ma'am. Taga Batuan siya si Ma'am Christine Macarayo. Tom Harris, please, sabi ni Tom Harris. Mega love Yanis Bans. Pumasok ba? Laban Sir Ricky. Shout out everyone, sabi ni Lianis Bans. Maraming salamat, Ma'am Lianis Bans, sa pagpasok mo sa ilis ko. Bibigyan kita ng jacket para makapaglapag ka ng sana yan. Hindi ko makita.
Ayan. Ito lang. Budi, Hmm. nautanan na sa itaan niyo, Budi. See? Oh, sorry. Ano, bansang orasan na daw dito, alas 11 na sila. What is your time there, Ricky? It's 11:30 Sunday evening here. Sir, the time ano kasi dito? Is 357. 3:58 in the afternoon, sir. In Saudi time. Wow, jacket lapit na taglamig. Thank you to Ma'am La. Hindi ka makahanap si ano. Singkita. Si Ma'am Lianis Bans. Ma'am Lianis Bans. Gani Vans? Ah. Dala, sa mga message. Hindi ko mabig. Lugay mo pa yung message mo, yung lugay mo gawas pa. Kani naman, hi ho, so kani shout out everyone. Hindi ko mahanap dito. Ano siya, butang na nakalaki ang kuha, message. Shout out everyone, man. Wala dito sa ako. Wala dito. Babo ni Christine Macarayo. Wala nga doon. Hindi mahanap. Hello, Tom Harris. Welcome to the live of Sir Ricky's Spread Love Not Hate. Maraming salamat, Ma'am Christine, sa support, ha. Tambay-tambay lang. Sabi ni Christine Macarayo. Rigor Cervantes, itamin ko po. Christine Macarayo. Pila mong kubok diya, sir, murag daghan man mo. Thanks for visiting. Mga dito ba, mga 20 plus, no? 19 lang po. Kami mga Pilipino 19, tapos may mga ano pa 10 ibang lahi. Nepalese at saka Bangladesh. Jocelyn Ibanez premier in 30 minutes. May premier si Ma'am Jocelyn Ibanez. 30 minutes pa. Daghan diyan ninyo diya, sir. Bibo kayo. Ganun lang. Bibo gidyod. Pag kumakain kayo, ma'am, sama-sama kami sa pagkain ba? Kaya, from agawan. I love the live stream. Filipinos are very friendly talaga. Thanks, Sir Tom. Yung jacket sabi nila, kung Gani Vans. Hindi ka mahanap. Hindi ko dito search yung pangalan ni ma'am. Sandali lang, mama. Gani Vans, pahingi daw ng jacket. Hindi siya dito, hindi siya lumalabas dito sa ano ko. Hindi ka lumalabas dito sa live ko, ma'am. Hindi, nakalaki ang message. Oo, nasa mo. Saan kayo host sa Saudi? Dito ako, ma'am, sa Madina. Ma'am, hindi maano dito, hindi. Okay na. Ayaw lumabas dito sa ano ko, yung message si ma'am. Wala, oh. So, saan mo? Doon lang dito yung ano ko dapat dito sa madikitan ko sa dito majakitan, hindi sa majakitan dito. Wala, hindi ko sa makita, naka-hide. Hindi ko nga makita dito sa ano ko sa live si Ma'am si Ma'am Lianis Bans eh. Hindi ko makita dito sa ano ko. Hindi siya lumalabas dito sa live ko. Bakit kaya? Bakit?
Pero dito sa ibang ano, kung lumalabas naman siya, sa isang gadget. Hindi ko sa mahanap dito, oh. Hindi ko sa ano. Paano kaya to? Nakahide. Oo. Nakahide man siya. Ma'am, Lianis Vance, nakahide daw ka po, ma'am. Kaya hindi kita makita dito sa ano ko, sa live. Ayan, ipadikit mo na tanan diya, sir. CP tag sa aron mo graduate na mi. Kami diri kulong lang ha, maumingaw na. Saan kayo sa Saudi? Andito kay ma'am sa Madina, ma'am Lianis Vance. Tapos nakita mo si ma'am Lianis Vance. Nakailan siya. Okay lang, host, next time. Tomorrow maybe you like to visit my house to Roberos Cañete, my main account. Ma'am Janice, basta sorry po mama, hindi ka kasi lumalabas dito sa ano ko, hindi kita madyakitan ma'am, nakahide ka po. Sa mga hindi pa nakadikit kay Ma'am Janice Vance, dikitan po natin siya, mano-mano na lang po, search na lang po yung house niya po. At magbabalik naman po yan si Ma'am Janice Vance pag dinikitan niyo. Mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas para mabalikan niyo po kayo, ha. Keep seat mo diya, sir. Oh, ma'am. Dito nga lang kami sa ano namin, eh. Kasi expire na po yung residence visa namin ba. Hindi kami makagala-gala. Manual din pag may time, sabi ni Ma'am Tintin Macarayo. Ala, sobra na ako. Sobra na sa oras ba? 1:38 na. Dapat 1:30. Pwede, 2 hours na lang. Gawin na lang 2 hours. Don't forget, host, sa mga kaabani mo. Ma'am, sige ma'am. Sabihin ko sila, ma'am. Yung iba kasi, ma'am, hindi naman nag-YouTube, ma'am. Wala namang hilig kasi yung iba, eh. Yung mga, ano lang, yung mga kaya ko lang po na ibigay sa inyo, yun ang sabihin ko, mamaya, didikitan ko kayo tag isa-isa. Alvin, oh. Padikit na sila, Bin. Ingat mo tanan diya. Si Yam, si G, si Tintin, Roberus, si Danny. Okay rin na, host. 2 hours muna. Naging 2 hours tuloy. Imbis na isang oras at kalahati lang nagiging 2 hours na. Padikit sila ba? Anong dikit? Yung, ano mo ba? I-subscribe, i-like ba? Tapos, manood ka ng kahit mga video na tag 2 minutes. Yes, host. Don't forget ako, Okay, ma'am. Yung sinabi ko sa'yo kayo na, didikitan kita mamaya. Mga ilan pa, hindi ko nakadikit sa'yo. Sige. Mga 10 siguro. Kagaya kay Ma'am Tintin Macarayo. Magmahalan lang tayo, walang iwanan hanggang dulo. Tama po. Kahit walang forever, basta dito mayroon. Kahit walang forever sa puso, basta sa YouTube mayroon. Hugot. Si Lani Vance daw. Sa akin din. Sabi ni Ma'am yan, ha? Ayan, magmahalan lang tayo, walang iwanan hanggang dulo. Sabi ni Ma'am, saan si ano? Kaya nga, huwag mo kasi tingnan ang oras, host, hayaan mo siya. Roberos Cañete, sabi ni Tom Harris, Roberos Cañete is connected and tamsak. Ma'am Roberos, dana po si Sir Tom sa bahay mo. G Macarayo, yes, salamat kayo, Sir Ricky, kay imo ug gitagaan og 10. Sana po, Ma'am Tintin, hindi malagas, Thank you, Tom. Mega love from Ma'am Yam Eronico. Hugot pa more. Thanks a lot, Tom, from Roberos Cañete. Punta kayo, Barin host. Kain tayo baboy dito.
Sinabi mo naman mo yun, tuloy laway namin sa baboy. Tagal na kami hindi nakakain ng baboy, ma'am. Magdalawang taon na. Dikitan mo din ako, host, sa lahat ng mga alagad mo. O, si ma'am, Janice Vance, didikitan kita mamaya. At saka si ma'am Roberos, didikitan ko kayo mamaya. Promise. Saan ka, ma'am Janice Vance, na, na bansa, ma'am? Dito lang yan sa YT, mahanap. Tama ka, ma'am Tintin. Dito lang yung forever natin sa YT. Tom Harris, yam, kiss, sabi ni Sir Tom Harris. Yan, sir, basta legit, puso mo lang ata, hindi legit, ha? Haba joke. Mga hugot. Tom Harris, Roberos, Kanyete, peace, good vibes. Si Mahar, walay baboy, ha? Sa Kuwait, walang baboy? Sa Bahrain lang pala mayroon. Baboy, pero Ang dami baboy dito, host. Pero pera lang kulang, ha. Oh. Magkasama kami ni Ate Roberto Soreke. Oh, ma'am. Ingat kayo sa Kuwait, ha. Buti mabait amo nyo dyan, ma'am. Shoutout po sa lahat. Sabi ni Tintin and Comes Vlog. J. Macarayo, wala bawal, sir. Laham daghan. Dito, ma'am, marami rin baboy dito, kaso tao. Baboy yung ugali ba? Promise is made to be broken. Ano yun? Bibigyan ko kayo mamaya ng banana. Si Ma'am Janice Vance at saka si Ma'am Tintin. Ako, nabigay ko na kay Ma'am Yorong Eric ko na kay iba eh. Tsaka kay Ma'am Tintin and Comes Vlog, nabigay ko na rin eh. Tsaka kay Ma'am Tintin Macarayo. Dito rin, tao din ang baboy. Daming baboy dito. Kung sa Pilipinas lang, ang sarap katayin eh. Kaso, delikado din dito pag katay ka ng baboy eh. Oo, mabait naman pag walay tupak. Kahit sino naman po, ma'am. Tintin, pag walay tupak, mabait naman talaga eh. may kambing ng mga tao dito, wala lang may baboy. May baboy doon. Kinakain lang namin dito, lagi lang manok, isda. Madabay ba yan, host? Pero tao. OTW din ako sa iyo, yam, sabi ni G. Macarayo. Amoy baboy lang, marami dyan, host. Ma'am, Lanis Vance, saan ka po na, ma'am? Bansa, ma'am? Lanis Vance. Hindi talaga kita makita dito sa ano ko. Sa live ko, ma'am Lanis Vance. Oh? Thailand eh. Sa Thailand. Sino? Meron sa iyo. Kaso nakakuha siya ba? Baboy, marami dyan, host. Amoy baboy. Madami baboy dyan, host. Pero, Thailand po. Thailand. Ayan, di ba magulo dyan ngayon sa Thailand, ma'am Janice Vance? Can you get lechon there or is it total ban? Masabi? Ma'am, sagutin mo nga yan, ma'am. Ma'am, yan, sagutin mo muna yung, yung can you get lechon there? Total ban, sir. Ang pig. No pig in Saudi Arabia. No pig in Saudi Arabia. Ano? There's a Muslim country. There's no fig lechon there. Anong bawal? Haram ba? Kasi Arabic, haram. Thanks, Jim Macarayo. Kay food sir, sige manok. Order na lang may og pilas food. May please to you can buy lechon baboy.
Bahala ng lagas dia. Isa, certain, there's in Saudi Arabia, the baboy or pig or lechon is banned, total ban here because of count Muslim na no eating of pig. Ah, no eating lechon baboy. You will enjoy it when you are going home. Yes, sir. I enjoy eating lechon if I'm in the Philippines. I miss lechon baboy, sir. And my wife. First, my wife. Second, lechon baboy. When I go home to the Philippines, I eat girls and boys. Wala lang lagas dia. Sir, Tong in Middle East is van for pig is called haram. You will enjoy it when you're going. Saudi Arabia, Tom, is not chilling lechon, not like Bahrain. Tawa ka, Ma'am Tintin, makarayo ah. Huh? Si Ma'am Tintin, tumawa. Atin din na GJ. Si Anan, pinano niyan, Christine Macarayo. Hindi mo pa yata na-subscribe yan? Na-subscribe mo na ba yan? Na-subscribe mo na ba yan? Si Christine Macarayo. Ang ones man, nakasubscribe na ba niya? Yeah, just Thanks a lot, sir, for coming my... Sir Tom, thanks a lot for coming my LS, ah. Subukan talaga yung English ko nito, ah. Sige. Marunong ako mag-English, kaso lang, isulat ko muna sa papel. Iniwan mo kasing iba ba? Hindi ako kasi hindi ko alam kung ano sabihin ko, kung Arabic o kung Tagalog o kung Bisaya ba. Parang hindi ko maisip agad yung sa English. Konti naman yung alam natin. Wala. Lain man gito ang isuat kisa isulti ko. Mo din ito. Kamusta naman, ma'am, Lanis Banch yung Thailand? Parang magulo yata dyan ngayon, ma'am, sa Thailand. Di ba doon yung president? May wilga doon? Sa Thailand? Karon ba ito nga wilga o sa una dugay na to? Ngayon yata yun eh. Katong isunod lagi sa kuwan lagi? Mga Pinoy? Mga parehas Thailand? Hindi, pinababa yung pinababa nila yung president nila, yung minister. Muna siya? Dili ni siya katong nagsuon? Siya yan, si Christine Macarayo. Muna katong taga Butuan? Kapatid niya yung isa, yung Nobilin Macarayo, ano naman yan, sa Taiwan. Ito naman, Tintin Macarayo, pinapuntahan ka na po ni Markups, ang kasama ko dito. Babay naman. Kung magsugod. Tintin and Kang's vlog. Speechless ako sa... Ma'am Tintin Macarayo, tingnan mo po, na-subscribe ka niya, pinapanood yung video mo. Markups. Speechless. Ma'am, napasubo ako dito, ma'am, meron ko, Yan talagang ayaw ko mag-LS kasi baka may pumasok na English ba. When will you balik bayan, Ricky? Sir Tom, maybe next year, maybe March or April, sir. Because my contract there is 2 years is finished in March 2021, sir.
Yan naman, pinapawisan na naman ako. Maraming salamat sa pag-stay niyo dyan, 6 million people in my house. Maraming salamat pa sa pag-stay niyo. Less than 6 months you will be home. That's great. Ano ibig sabihin? Hindi? Ano ibig sabihin ito? Ha? Mababa 6 months you will be home. That's great. Sir, because my contract in here is 2 years, sir. If no finish 2 years, you will your own Yung contract will done in you March. will buy self ticket to the plane. Berarti ada sila itlog dahil? Daghang yung... Tama ka na ba de? Guba? Tama ka na? Kapag ba? Ha? Kapag Kaya ikaw man, hapit naman. Hapit naman 2 hours. 7 minutes. 7 minutes? Isang oras na. Oras na. 1 and 53 seconds. 7 minutes kaya ka. Sisyan dam na Size pang salo. maya muna ako balikan, painitin mo na. Sabi ni Ma'am Tintin Macrayo. Ay, pwedeng pa, itlog, bati, lagi itlog na. Sama ka rin? Punta ka rin? Ada na. Ikaw man. Ikaw man. 7 minutes na lang po ako, tsaka ako'y mag-end na. At pupunta kami ng Bakala. Bacala Or store. store to credit To buy food. to credit foods. I will go to the mini store to buy 7-Eleven. some foods. Okay, Sir G, nakita sa YT ko. Sabi ni Ma'am Yam Ernico, antay-antay lang po, huwag magmadali ang magbalikan po para sure ang pagtikit at saka hindi kukunin agad ni Lolo ba. Tintin and Cams Vlog is TYT. Yam Ernico, ibigay ko din alagad ko sa iyo. Oh. Ayan, Ma'am Tintin Macrayo, ibibigay na sa ni Ma'am Yam Ernico yung kanyang mga alagad. Oh, mana? Di pa. Di ba? Mana mo siya ba? Ma'am Tintin Macarayo, humana si Sir Markups sa'yo. I-subscribe mo ba rin? Mana? Humana po, subscribe sa'yo si Sir Markups. Una mong subscribe? Dahil mo... Huwag natin madaliin para lang yan na pag-ibig para hindi tayo masaktan. Yan na naman tayo eh. Hugot na naman yan eh. Hugot. Sana miss yan may alagad. Ito katawasan. Online. Sana miss siya may alagad, sabi ni Ma'am Tintin and Cams Vlog. Yang Roberos Christine. Tintin, hindi kita ma-search. Why? Sa pipas nila. Yan nga, Ma'am Tintin and Cams Vlog, hindi ka daw ma-search. Baka tanggalin mo yung das. Ma'am Tintin Macrayo, baka ma-search siya. Diretso mo lang Tintin. Ayan, oh. Nagbaba na si Ma'am Tintin Cams Vlog ng bahay niya. Sinsen. Tintin. Magka-Tintin, parehong Tintin. Christine din ito eh. Dati kaso, may sinama siyang Cams and Vlog. Nagpalit siya ng pangalan pa. Huwag daw natin madaliin para lang yung pag-ibig, para hindi tayo masaktan. Dahan-dahan lang pag nagmahal. Huwag masyadong pabigla-bigla.
Parang marami kang karanasan, Ma'am Tintin Macarayo ah. Si Ma'am Yam Aronico ng pabidji-bidji. Maraming salamat, Ma'am Yam. Okay na, Tintin, nakita na kita, manood muna ako. Sabi ni Ma'am Christine Macarayo. Robert dito lang. Maraming salamat po, Ma'am Robert Ross, sa padito-dito lang mo dyan. Maraming salamat po sa support niyo lahat sa akin ha. Mga guys, 3 minutes, ako'y mag-end na kasi papunta kami ng mini store para mangutang og bugas og sudan. Ginamos, buwad. Ginamos buwad. Oo. Ginamos kag buwad. Utang may ginamos, buwad. Utang ginamos buwad. Sana all may buwad ag ginamos. Para may pang sudan ba? Sudan. Pwede pag yung patin ba di, mag-glad lang na padong dito. Pag na. Tindahan. Sa gabal lang balik. Pitas lang kamil ba? Kamil. Maraming salamat sa pastay nyo dyan mga guys. 2 minutes at ako'y mag-end na. Maraming salamat sa pamasok sa bahay ko kay Ma'am Rabiros Cañete, Ma'am Tintin Macarayo, Ma'am Yam Aranico, Ma'am Tintin Adams Vlog, Sir Tom Harris, thank you very much for coming to my LEs. Sino pa? Si Ma'am Lianis Vance, maraming salamat. Kay Jocelyn Ibanez, maraming salamat po. Maraming salamat pa sa stay dyan. Maraming salamat. Lahat dito didikitan ko at ibibigay ko ang mga lagad ko. Sabi ni Ma'am Yam Aronico. Ganun talaga ang buhay, sir. Kaya I've learned a lot. Mahalin mo na sarili bago magmahal ang iba. Malalim talaga pinangagutan ni Ma'am Tintin Macarayo. Hirap talaga magmahal ang pabigla-bigla, ma'am. Ako nga, Ma'am Tintin Macarayo, naka-tikto na ako sa pag-ibig eh. Buti yung pang tikto na medyo success naman. Yung tik 1 na hindi lang success eh. Sa tikto ayos. Screenshot ko dito lahat para isa-isa ko manual mamaya. Sabi ni Ma'am Yam, narinig ko. Maraming salamat, Ma'am Yam, narinig ko. Salamat, Miss Yam. Maraming salamat sa inyo mga guys ha. At saka ako'y magpaalam na. Maraming salamat sa inyo. Papunta kaming tindahan, bibili ng pagkain. Maraming salamat, Ma'am Tintin, Ma'am Yams, sa support. Ma'am Tintin Macarayo, Ma'am Tintin Vlogs, Ma'am Gabriel Cañete, Ma'am Janice Vance, Sir Tom Harris, maraming salamat po. Kay Ma'am Jocelyn Ibanez, maraming salamat po sa pupunta natin sa Ilis ko. Maraming salamat sa inyo lahat ha. God bless po sa atin at nabuhay po tayo. Maraming salamat po. Bye-bye po ha. Mag-in na ako. Maraming salamat sa inyo.